Sign niya kami. Boss, di si Kirk. Ano? Okay. Bata. Tapos, eto din. Tiyanong ko, sino ba si Kirk? Eto din pala. Si Kirk, mga bata. Oo. Kaos na rin ito. At saka, sino ba naka-discover kay Sanford? Yawe. Oh, kasi pag ako nagtitingin ng player talaga, hindi ako nagbe-base masyado sa ano eh. Kumbaga nagbe-base ako sa mga performance, pero more on attitude talaga ako nagbe-base. Mm-hmm. Kasi yung laruan talaga medyo... Pati yung comfort. Medyo madali na siya yung laro. Kumbaga, natuturo. Siyempre kukuha kayo nasa ano, mga nasa... Oh, top tier na, top rank. Kumbaga, yun, matuturoan mo na yun eh. Oh. Sa laro eh. Pagka nasa prosin, natuturo na ng mga coach yun eh. Mm-hmm. Yung attitude kasi medyo mayroon pa. Ituro. Eto pa, gusto ko malaman, tol. Sa inyo, sa mga nag-ML. Kau din nag-ML ka? Nag-ML yan! Baccarat boy yan. Hindi, ako pala yung Baccarat boy. Hindi. Ano masabi niyo sa Onik? Onik? Kendra. Dito, Pilipinas. Kendra, King Kong, ano. Hindi ko pa alam, boss ko eh. Saan ganda ng performance nila? I think... Saan mo nakita? Secret, no comment. Andi. No comment doon. Di ko sure boss ni. Ano mo yun? Pagkatiyo mo sa mo nakita, gusto mo ba ilabas yung scream natin? Wala ko sa ating binada. Di ba hindi ko pwedeng iyan, no? Wala ano sa pa sa scream siya. Kaya kala ko napanood mo na siya sa tournament. Hindi. May mga result na nakita ko, shit. Okay, pwede nga to, no? Galing. Kasi bagay, aggressive, ano, magaling mag-farm si Kelra, tapos aggressive si King Kong. Magaling mag-farm si Kelra, pati si King Prince Kong. Naman, no? Aggressive din. Aggressive din. So, bagay na bagay, panay aggressive sila. So bagay. I think parang ikaw ganun. Dati, nung ando pa si Yawi, 'di ba? So oh, parang ganun tol. Pero may hirap si Stock na si Scalera, 'di ba? Oh, parang ganun, parang ganun. Si Scalera ka. Pasok 'yun go. Parang ganun nga 'yung setup nun. Ano siguro mga 50-50 parang eh. 50-50. Iba kasi sa tournament eh. Hindi ko sure. Hindi ko talaga kasi nakikita. Siguro masasabi ko na lang pagkaano. Pag napanood ko na talaga sa ano. Kasi hindi ko pa sa'yo napapanood sa scrim kahit sa RG. Hindi naman ako nag-ano, tumitingin ng mga laro-laro eh. Oo. Focus muna sa goal. Ikaw? Ganun din. 50-50 karana. Sakto lang ata eh. Malakas sila. Oo, malakas sila individual. Pero yung chemistry talaga eh. Kasi, buhay mo pa kasi yun. Yung chemistry talaga, yun yung pinakakailangan nyo sa team eh. Kailangan nagkakaintindihan kayo. Hindi lang inside the game eh. Kailangan outside the game din talaga. Vibes kayo. Kasi dun yung mapag... Pagka inside the game na kayo, ano yung outside the game? After ng screen, wala kang pag-uusap. Gulo-gulo na. Hindi ano? Kayo mag-uusap kung ano mga mali nyo. Totoo. Kasi 'di ba, 'yun yung mga kailangan din pag-usapan niyo mali niyo. Tapos mag-bonding din kayo kasi bonding nga kabuuan niyo ng ano pre. Chemistry. Oo. Chemistry. Para pagka in-game. Comfortable kayo. Comfortable kayo tsaka. Murao kayo, no. Sabay tumayo sa Celtics sa sinapak eh, no. Sobrang bonding nagawa-away. Oo. Sinapak, no. Hindi ko. Doon ay, siyempre, pagka ano, boss, di pagka nagbabanding kayo palagi, may kilala mo yung isang tao, diba? Tunay na tao niya. Tapos, pagka in-game mo, kunyari, si Salvik, katim ko, alam ko na ugali niya. Pag na-0-5 na yan, na-down na yan. Siyempre, kailangan ko siya i-up kasi alam ko na-down na siya. Oo, di ba? Grabe ka talaga, big. Ay, ikaw, ano tingin mo doon sa Onik? Hindi, ano, based siguro sa narinig ko sa'yo kanina na aggressive nga yung mga, siyempre, mga importanteng role yung marksman tsaka jungle. Kasi jungle ako dati sa ano eh, sa Russia eh. Tumigil lang ako eh. Siguro mahirapan. Sige. Siguro mahirapan yung ano, yung mga kalaban nila. Ikaw? Kalaban nila. Yung niya, tulad ang sinabi ni Renny J. Ano? Yung galon nga, yung sinabi ni Renny J. Paano ba nung tanong niyo? Yung sync. Banding. Ay, ganun ba kayo? Parang kinopia mo lang. Parang kinopia, pa yung asi. May ganun ba kayo sa MDN? Nag-yo-yo eh, no? Parang si H2 lang. May ganun ba kayo sa MDN? Ay, speaking of H2. Hindi, ito kasi ito. Ito ha. Paano ko nalaman na taga-yo-yo? Okay, not in a bad way ha. Baka isipin nyo bad way. Si Logis, susunod na sabi si H2. Ba't tinitiga pa rin sa H2? Hindi. Kaya natawag siya taga-yo-yo kasi ito yung biggest regret ko sa Mobile Legend history na naganap. Ano? Hindi makuha si Edward. Yun. Ayun, no? Everyday na nakikita ko si Edward, lagi ko sinasabi sa kanya, tangina, dapat na sa akin, kay. Kasi kahit ngayon, napag-uusapan natin. Oo, oh, no? Everyday lagi. Parang, kailan ba yung kahapon kanina, lumabas kami ni Boss D, parang nabanggit niya. Ay, nabanggit ko na. Boss D, paano kaya ako si Edward yung nakuha natin nun? Laking regret ko nun. Mabago siguro, ikot ng mundo. Eto, mas maganda si Renny J magkwento. Paano yung naging sistema nun, tol? Nasa loob tayo ng kwarto nyo, nagbotohan, paano, ikaw magkwento. Eh, doon muna sa una, kasi siyempre, di ba? Anong season yan? Dahil ganito kasi, nung pinakaano niyan, pre. Kasi, di ba, ang kumuha talaga kay Exalted Time, MB Chester talaga. Oh, oh. Kumbaga, yun yung napag-usapan, MB Chester. Sila yung may gusto talaga kay Exalted noon. So, maganda naman talaga performance na Exalted. Kumbaga, maganda naman yung pinapakita niya noon.
Tapos, yun nga, di ba, na-invited din natin siya sa Batangas. Tapos, bago ko nasabi sa'yo na, boss, di energy pa tayo kay Edward. Kasi si Edward, nakasama ko siya sa Bataan, man, bago. Mm. Kasi naga doon din siya, di ba? Bago ako bumalik ng bootcamp, nakasama ko siya sa Bataan, man. Nagkakwento kami. Sabi ko, di ka ba sa amin? Sabi ko, sabi niya, oh, di na ako doon kasi doon nga sa Blacklist, season 7 yun eh. Kumbaga, di niya pa rin ata, alam yung pinakamagiging roster nila. Kasi noong season 6, ano, medyo maalat ata yung performance sila that time. So, parang, ang sabi niya, gusto niya mag-try, tas, eh, kakilala niya ako. Sabi ko, good saman ka ako dito. Sabi ko, pag tayo, nagkaka-team ka ako. Sabi ko, parang, feeling ko, ikaw yung kailangan namin. Tas, eh, that time, sobrang batak niya talaga sa post-4. Siya yung puro global, Philippine Sparsa, top 1 Philippine Sparsa siya. Basta, marami siyang mga mage nun that time, pre, kasi, isa siya sa pinaka nag-grind nun eh. Tas, yung, ano na, nung sila, tas nung kukunin na, tinanong ko muna si Boss, siyempre una. Boss, sabi ko, tingin mo kay Edward. Sabi ko, G ka ba? Sabi ko, G ka pa kay Edward. Sabi niya, oh, G ako dyan, man, kay Edward. Tas sabi niya, pero pag-usapan natin. Tas sabi mo pang ano eh, pagka si, ano, pag si Edward, ano siguro, sabi mo, kasi nakita mo yung performance siya, di ba? Sabi mo, kaya natin umabot finals. Kay Exert, di pa natin sure kasi di pa natin siya nakakalaro. Kumbaga medyo, ano pa? Rocky. Oh, kumbaga rocky. Pero maganda to kung sakaling maganda makakita niya, sabi mo. Eh, nagkabotohan. Ang naboto nun sa Exert. Tapos tayong dalawa lang bumoto kay Edward. Ako talaga, bumoto talaga ako kay Edward kasi sabi ko, di Edward ako kasi ako yung nag-recommend. Di pwedeng ano, biglang mag-iiba. Yun yung binoto kay Edward. Pinanindigan mo. Tas, ano? Oh, pinindigan ko. Tapos si Boss D kasi gusto niya rin si Edward. Edward talaga. Hindi naman sayang namin sa Exert. No? Kumbaga, based na lang sa performance. Ang nakikita ko kasi nun, pre, si Edward yung mag-fit that time sa team namin. Hindi dahil ayoko kay Exert. Okay. Pero sa Exert, good siya as a ka-team, pre. Kumbaga, para sa... Bigla-bigla na lang sumisigaw. Hindi, wala nga yun. Kumbaga, ano lang talaga that time. Gugulat ako eh, kasi dumadaan ako biglang, puta kaya! Sabi ko, what the F? Ano yun, man? Bigla-biglaan. Out of the blue. Naglalakad. Uy, gago. Ganon. De, pero solid yun sa Exert. Solid. Now, naka-team mo naman yun sa RSD, alam mo naman. Sa akin, eto yung ano. So, yun nga, nakwento mo na yung kalahati. Si Edward, vibe siya, gustong-gusto ko. Kasi nung MLO ako pa lang tayo, ayun, MLO ako. Nag-try na siya sa amin. Ape mo na. Kasi si Aaron may sakit. Hindi siya nakakapaglago for 6 days. Masa kasi sinugod siya sa hospital. Sinugod siya sa hospital. So, 6 days naglalago si Edward sa amin. Lahat ng ibinibigay kong hero. Hindi siya. Walang di kaya. Parsa ka. Kaka-rework lang na ng Parsa. Ayaw ni Aaron ng Parsa. Ayaw, dito fit sa akin, boss. Dito fit sa akin. Si Edward, naglago. Edward, Parsa ka. Bam. Parsa. Edward, ganito ka. Changi ka. Alam ko, Changi pa yun. Changi. Parsa ka. Ganito ka. Di lang siya. Tapos yung performance niya. Nalalago niya pa na maayos. No? Nalalago niya na maayos. Sabi niya, hindi boss, di konting batak lang to. Makakabisado ko pa. Alam mo yung siya yung nagsasabi nun? Hindi mo pagsasabihan na, tol, kailangan mo atang ibatak yan eh. Hindi, siya nagsabi nun, I think, hindi, sa niya, boss, di batak pa ako na ito. Mga 6 na game, kabisado ko na. Alam niya, sarili niya performance di ba? 6 na game, kabisado ko na, kaya RG natin. Ganun. Sabi ko, shit, etong patang to. Willing to learn. Willing to learn. Alam niya kung saan siya naglalaking. So sabi ko, Edward, G ka ba? MLO ako, The National. Kasi Aaron, di makakaano, may sakit. Nag-G ba si Edward nun? Nag-G si Edward. Tapos kinausap sa niya, boss, di, sige, kausapin ko muna si Dexter. Ah, si Dexter. Ah, blacklist na siya, no? Blacklist na siya, bago pa lang mag-season 6. Kyrie pa yan. Ano pa alam. Tapos, sabi niya, boss, di, negats, kasi nakapirma na pala ako sa ano, sa blacklist. Sabi ko, di tol, okay lang. Sabi ko, okay lang yun. Hindi ko tinanong more than that yung kontrata niya. Ano yung duration, ano yung ano. If pag free ka, sabihan mo ko kagad. Tapos dumating na yung point na season 7 na siya naging free ka. So... Oo, naging free. Tapos ngayon, kausap ko yung may manager eh. Sino ba kausap ko nun? May kausap kami. That time yung sabi, blacklist? Oo. Hindi ko alam eh. Oo. Tapos ang buyout nun, willing, ano sila, ititrade nila, ititrade nila sa Edward to H2. Sabi ko, ay hindi pwede. Hindi, Edward dati Hindi. Di pa yun, iba pa yun. Yung kay Edward, ano siya, alam ko pa, parang ibabuy out niya siya, tapos pumayag ata na mas mabinabaan pa. Oo, hindi, una, trade kay H2. Sabi ko, malabo ata, boss, sabi ko, ganun. Hindi si Trey kausap ko nun. Malabo ata, boss, sabi ko, buy out, magkano? Sabi nila, 200K.
Mataas. Kasi that time, marang malaki pa yun, di ba, yung ganung halaga? Oo, malaki pa yun. Sa ganda. MLC. Oo. 200K, sabi ko. Babaan pa. Pero yung babaan, tawad ako. Sabi niya, magkano yung presyo mo? 80K, sabi ko. Binagat ko rin. Binagat na yun doon. 80K, ipipay ko na ngayon. Ako nang bahala. Sabi niya, sige, pag-isipan ko. Pinag-isipan nila. Tinawagan ko si... At ito naman, tumawag sa akin si Mili ng Onyx. Ah, okay, si Mili. Dalawa. Boss D, trade. Venus Wise, pagkakay H2. So sabi ko nun, negats talaga eh, kasi may maganap ng panel eh, at that time eh. Sabi ko, ano si H2 nun talaga? Prime siya nun eh. Oo, prime siya nun eh. Sabi ko, mahirap ata, Mili, pero pag-iisipan ko. Okay, sabi ko na, sige. Tapos, bumalik na sa akin. Edward G for 80K. Sabi ko, boss, sige boss, teka lang ha, may meeting lang kami. Kinausap ko si Adrian Robson sa next play dati. Okay, okay. Sabi ko, buyout natin to si Edward. 80K na lang. Sabi sa akin ni... Sinabi mo na ba na ikaw na magbabayad? Oo! Sabi niya, hindi ata afford ni next play, ganyan-ganyan. Hindi niyo babayagan, ako magbabayad. Basta line up siya. Sabi niya, okay, sige. G sila nun. Tapos pagbotohan. Tapos sabi naman, nag-usap-usap kami nila Chester. Kasi team captain na si Chester. Mm. Sabi niya, sabi ko sa akin, teka si Edward, yan min, paluyan, maniwala ka sa akin. Sabi niya, mostly mas solid si Exhort. Ito sinabi ko, no offense kay Exhort ha. Sabi ko, tol, nagda-national kami. Men, sabi ko sa'yo, men, ang daling i-outdrop niyan. I-outdrop natin nun. Oh, yung nag-lunox ka na. Nag-lunox, no? Ano? Phosphor, hindi ko magamit ng lunox. Oo. Natatandaan ko pa. Sabi ko, tol, ito sabi ko nun ha, ito yung hero ni Exhort. Lunox Harit. Inner stupid sa ata natin yun. Ay, Esme. Oh, di. Oh, Lunox Harit. First pick natin, ano, Esme, Lunox, mag-harit yan. Counter na yun ng Esme. Esme, tama. Counter na ng Esme, kahit mag-longevity siya, shield pa rin yun. Ako gagawin ko, full dive. Reverse ko yung kahit anong, ano nila, marksman, patay na yun, kahit mamatay ako, okay lang. Ayun yung plano natin. Pagpasok dun, ganun. Doon ko na, 2-0 na. 2-0. Sabi ko, next neto, Changi na to. Di na to mag-harit, nadalaan eh. Kinuha natin yung Esme, tapos binan natin yung Lunox, hindi na siya nag-harit, nag-changi siya. So, bilang yung hero pool niya, sabi ko yun kay Chester, sabi ni Chester, di boss, di batak siya ngayon. Sabi ko, main tournament yun, tol. In-outdrop namin. Hindi mo pwedeng i-base yun sa RG. Magaling si Exhort, aminado ako, palo, pero mas may potential si Edward. When it comes to everything, sabi ko, main, kilala mo naman ako, diretso ako magsalita. Sabi niya, ganito na lang sabi ni Chester noon, ano tingin mo, boss, di, ikaw, audition mo. Sabi ko, pag walang conflict sa atin, magbotohan na lang tayo. Ayun yung pinanong. Oo. Tapos, doon ko na naman na taga-yoyo sa H2. Ano sinabi ni, nagbotohan tayo noon, pinaboto, ikaw, Edward. Ako, Edward. Yahweh, si Exhort. Tapos si Chester, Exhort. Si MB, Exhort. H2. Ano sinabi niya? Kahit sino. Okay, natad na ako, man. Di ba? Oh. Ano yung sinabi ni H2 nun? Ganun. Parang ganun yung sabi niya. Kahit sino, okay na. Sabi ko, wala, min. Post-por mo yan, min. Dapat alam mo yung mag-fit sa'yo. Zero. So, dun, di naman, not in a bad way, ah. Oo. Not in a bad way. Pero dun ko nalaman na, shit, okay. Ayun, naging matuan. Dun ako nang hinayang hanggang ngayon, pinagsisipan.